sa kanilang paglipat sa ibang bansa ay nakakarating na lamang si Nazuan Shishi, Joe Fan at Mufak Hao sa isang liblib na isla na ng isang kuweba. Nagtutungo ang tatlo sa loob ng kuweba na ito at sinasabi ni Joe Fan nang wala sa kanyang narinig ay ang lugar na ito ay ang ancestral end ng nakapaligid na tatlong malalaking sekta ngunit ngayon na tinitignan niya ito ay napapansin niya na parang wala namang espesyal tungkol sa lugar na ito. Tinatanong na lamang siya ni Mu kung isa bang magandang ideya ang pagpasok nila sa lugar na yon. Bakit naman hindi sabi ni Joe Fan dahil ang paghahanap ng mga paglalakbay ay ang unahing ginagawa ng isang cultivator? Pinapansin na lamang nila na napakaraming bungo at mga palamuti na may kinalaman dito sa loob ng kuweba. Si Zuan Shishi na patuloy na inoobserbahan ang lugar ay nararamdaman na kakaiba ang lugar na yun kaya naman pinagsasabihan niya ang dalawa na dapat silang magingat. Lumilingon na lamang sa itaas si Joe Fan at sinasabi kay Mu na ang kasaitaas itaas ay parabang katulad ng lumalabas na Jin Tanga sa kanyang katawan sa tuwing ginagamit niya ang kanyang teknik. Inilalapit na lamang ni Mufakhaw ang kanyang kamay dito at ikinukumpara kung saan nakikita nila na talaga namang magkapareho ito. Pagkalapat pa lang niya ng kamay doon ay gumagana ang isang formation at kumikinang ng kulay lila na napapansin kaagad ni Zuan Shishi na sinasabihan sila na kailangan nilang magingat dito dahil hindi niya alam kung ano ito. Bigla na lamang na may tatlong ilaw na tumutusok sa kamay ni Mufakhao na ikinagugulat niya at hindi niya maintindihan kung ano yon. Patuloy na lamang na lumalabas ang kulay lila na enerhiya na ito at tinutusok ang kanang kamay ni Mufakhao. Kaagad na lumalapit si Joe Fan para tulungan siya ngunit bigla na lamang na ang bahaging yon. Habang gumagana ang teknik ni Mu Fakhao na pinapapula ang kanyang mga mata ay napapansin na lamang ni Zuan Shishi na kailangan na nilang tumakbo mula roon dahil may kakaiba nararamdaman nito mula sa relief na yun. Mabilis siyang hinihila ang dalawang ito bago pa man sila mabagsakan ng mga hulog ng mga bato. Sa kanilang pag-alis doon ay hindi nawawala ang koneksyon ni Mu Fakhao sa iyon at nakakabit pa rin sa kanya ang mga kulay lilang ilaw. Ito ang nagiging sanhi ng pagtanggap niya ng sobra-sobrang sakit na isinisigaw na lamang niya. Si Joe Fan naman ay sinasabihan siya na kailangan niyang tiisin ito dahil makakaalis din sila mula roon. Ginagawa ni Shishi ang lahat ng kanyang makakaya para maitakas ang dalawa mula roon ngunit bigla na lamang na dam ang kulay lilang enerhiya na kumakabit sa katawan ni Mufakhaw hanggang sa napupunit na lamang ang damit nito. Sobra na lamang ang pagkagulat na nadama ni Shishi nang maramdaman na wala na ang kanyang kinikila sa kanyang kanang kamay. Secrets naman ay patuloy lang na sumisigaw dahil nawawala ang kanyang kasama at nilalamon ngayon ng isang portal si Mufakhou na napapasigaw na lamang sa sobrang sakit. Mula sa labas ay nakikita na lamang ang pagsabog ngunit buti na lamang ay nagagawa ng dalawang ito na makaligtas pa rin. Pilit na ginugusto ni Joe Fan na pumasok muli sa kuweba at hanapin si Mufak Hao ngunit mahigpit lamang ang yakap sa kanya ni Shishi na pinipigilan siya na pumasok doon. Gusto niya na pakawalan niya ito dahil nakakasiguro pa rin siya na nasa loob pa rin si Mufak at buhay pa ito. Pinagsasabihan lang naman siya ni Shishi na mas kakailangan nila ng alalahanin ang kanilang mga sarili mo na dahil ang master ng lugar ngayon ay nakakarating na. Pagkalingon pa lang ni Joe Fan ay nagugulat na lamang siya sa kanyang nakikita. Sa kanilang likuran ay lumalabas ngayon ang napakaraming barko na lumilipad at patungo sa kanilang direksyon. Gamit ang kanyang mga pandama ay nalalaman na lamang ni Shishi na may tatlong body integration realm naroroon at mukhang mali sila ng ginulong grupo ng mga tao. Kasabayan ng mga barkong ito ay mga nagliliparang parang halimaw na hindi pamilyar ang anyo para sa mga naruroon. Habang patuloy na nagal alag sa ere ang mga ito ay nagbibigay ngayon ng utos ang kanilang kapitan na may ulo ng pugita at nagsasalita ng isang wika na hindi maintindihan. Naririnig naman nila itong dalawa kung sana napapatanong na lamang si Joe Fan kung ano ang sinasabi nila na sinasagot lang naman ito na hindi niya alam ngunit nakakasiguro ito na hindi ito isang magandang bagay. Mula sa isang kabibi ay nagbibigay na lamang ng utos ang isa sa mga ito sa kanyang mga alagad kung saan lumalabas na lamang ang maraming halimaw na may anyo na kumikinang. Kinakaharap din nila ang isang halimaw na may malaking bunganga na akmang lalamunin sila. Ipinapaalam na lamang ni Shishi na mula sa kanilang aura maliban sa mga body integration realm cultivator ay mayroon ding napakaraming soul cultivation cultivator na naruroon at mahigit sa dalawampu na nasa nascent soul realm. Buti na lamang sa kanila at walang kahit na sinuman na nasa void amalgamation realm. Nagbibigay na lamang ng utos si Shishi na sana ang bahala sa tatlong Body Integration Realm cultivator na nasa harapan habang si Joe Fan na ang bahala sa pagpigil sa mga natitira. Lumunod na lamang paarap si Shishi na kinakaharap ang napakaraming halimaw. Pareho din naman ang ginagawa ni Joe Fan ngunit sa halip na gumamit ng kahit anong armas ay ginagamit na lamang nito ang kanyang sariling kamao para pagsusuntukin hanggang mamatay ang mga paparating ng mga kalaban. Sinisigawa na lamang niya ito na bakit hindi na nila siya tantanan at bakit nila siya patuloy na hinahabol. Habang nakikipaglaban si Joe Fan ay tinutusok na lamang siya ng isang sibat na gawa sa purong terbig na tinutusok ang kanyang tiyan. Mula sa itaas ay patuloy siyang sinisigawa ng mga cultivator na hindi niya maintindihan kung ano ang sinasabi. Habang nagdurugo lamang sa lupa ay sumisigaw na lamang si Joe Fan at sinasabi na hindi niya kasalanan na gumuho ang punyetang kuweba na iyon. Wala namang pakialam dito ang mga halimaw at nagpatuloy pa sa pagtugis kay Joe Fan. Ngayon na naiipit siya sa pagitan ng mga napakaraming kalaban ay napipilitan ngayon siya na gamitin ang kanyang alas at pinapagana ang kanyang domination physique. Mula sa malayo ay nagpapalabas na lamang ng maliwanag na pulang ilaw si Joe Fan habang ginagamit ang kanyang teknik na napapansin na lamang ng mga halimaw na naroroon. Mula sa malayo ay pinapakawala ni Joe Fan ang kanyang teknik na demonic soul splinter ang feast na dinudurog ang kahit na sino mang halimaw na madaanan ang kanyang kamao. Nang makita ito ng mga halimaw ng naroroon ay kinakabahan na lamang sila at naalerto mula sa ginawang paghataki ni Joe Fan. Dinadaanan niya rin ang mga ito at binubura, nang mapansin ni Joe Fan ang isang barko sa kanyang harapan ay ginagamit niya ang kanyang teknik na demon bursting pump na nagpapakawalan ng isang malakas na bugso ng enerhiya sa harapan ng kanyang palad at binubura ang lahat ng mga barko at halimaw na madaanan ito. Mula sa malayo ay makikita na lamang ang pagsabog ng barkong ito. Sa pagwawala ng kanilang kalaban at pagkasira ng isa sa kanilang mga barko ay kinakabahan na lamang ang halimaw na namumuno sa mga ito hanggang sa lumilingon ito sa kanyang kasama para humingi ng tulong. Si Joe Fan nakakatapos lamang nasirain sirain ang isang barko ay nakatayo na lamang sa mga natitirang bahagi nito hanggang sa nagugulat na lamang siya dahil nararamdaman niya ang ora ng isang soul cultivation. Sa kanyang ginagawang panggugulo ay nagsisimula ngayon na makialam ang mga cultivator na nasa soul information para lamang patayin ang isang maliit na nascent soul realm. Napapansin na lamang niya na may limang expert na nasa soul cultivation kaya naman napapaisip na lamang si Joe Fan na mukhang mababa ang tingin ng mga ito sa katulad niya na nasa nascent soul realm lamang dahil kakaunti lamang ang ipinadala ng mga ito para patayin siya. Para atakihin si Joe Fan ay nagsasabay-sabay na lang ang limang ito para magpakawalan ng kanilang enerhiya at baluti ng lahat ng kanyang mga braso at binti. Sinusubukan na lamang ni Joe Fan na pumalag at makawala mula rito ngunit hinihila na lamang ng apat ang kanilang mga lubid na gawa sa enerhiya at pinuputol ang mga braso at binti ni Joe Fan. Hindi na lamang siya makapaniwala sa nangyari dahil nangyari ito sa isang saglit at hindi man lang niya nagawang makalaban. Naiiwan na lamang siya doon na walang mga binti at braso habang iniisip na hindi pa ito ang katapusan para sa kanya. Habang nagiging magulo sa ibang bansa ay naruroon lang naman si Hanju sa kanyang bundok na nagbibigay ng isang leksyon tungkol sa kanyang cultivation. Ipinapaalam nito na nagagawa niyang makakuha ng isang bagong mystical power at ang uri ng mystical power na ito ay maaaring gamitin para tumakas sa halip na pang-atake. Nagagawa ni Hanju na makumpletong aralin ang ikawalong level ng Six Paths of Reincarnation technique na sobrang makahulugan at may kinalaman sa tunay na kahulugan ng Yin at Yang. Sa kanyang pag-abot ng ikawalong level nito ay nagagawa niyang makuhang mystical power na Door of Reincarnation. Sa tulong nito ay maaari nilang maabot ang six paths of reincarnation. Ipinapaliwanag ni Han Juo na kung makasalubong siya ng isang nilalang na hindi niya matalo sa hinaharap ay maaari niyang dalhin silang lahat para tumakas sa netherworld. Tang marinig ito ng kanyang mga disipulo ay natatakot na lamang sila dito at tinatanong si Han Jiu kung seryoso ba siya dito. Kinakatwiran lang naman ng manok na baka iniisip ng kanilang master na ang pinakadelikadong lugar ay ang pinakaligtas na maaari nilang puntahan. Sinasabi lang naman ni Yang Tian na hindi yun ang kanyang punto dahil hindi ba ang Netherworld ang isang lugar na hindi para sa mga nabubuhay na tao. Habang nagtuturo si Han Ju ay nakakatanggap na lamang siya ng notification tungkol sa kanyang mga kakilala. Nakikita niya na ang kanyang kaibigan na si Hao ay aksidenteng nakapasok sa ancient forbidden ground at ginugulo ngayon at binabalot ng nakakabahalang enerhiya. Si Joe Fan naman ay tinutugis ng tatlong sekta kung saan sinunog niya ang kanyang sariling blood essence at nagkakaroon ngayon ng isang evil heart dahil dito. Ang kanya namang daw kompanyon na si Hamshan ay nagawang intindihin ang tunay na kahulugan ng Blessed Land na pinapataas ang kanyang pagkakaintindi. Dahil naman sa ginawang pagsusumpahan, Ju ay nagkakaroon ng pagbaba ng kanyang swerte si Doais Yan at ang kanyang ngayong tsansa na magkaroon ng inner demon habang nagko-cultivate ay tumaas. Ang kanya namang disipulo na si Suki ay nagkakalat ngayon ng kamalasan at sa sumpa ni Hanju ay bumababa ang buhay ni Luo Qimou ng isang libong taon kung saan ang epektong ito ay patuloy na lalaki. Ang kanya namang grand disciple na si Murong Chi ay nagagawang gumawa ng kanyang sariling mystical power na pinapataas ang kanyang sariling providence. Hindi na lamang maintindihan ni Han Ju kung ano ang nangyayari kina Mo Hao at Joe Fan kung saan natatakot na lamang ito sa mga nangyayari sa panlabas ng mundo. Sa ibang bansa ay matatagpuan na lamang si Joe Fan na naka-activate pa rin ang Domination physique ngunit napupunit ang kanyang dalawang braso. Nagwawala na lamang ito kanina at pinapakalma ang sarili ngayon. Sa kanyang pagkakawatak-watak ng mga binti at braso ay napipilitan na lamang si Hanju na gamitin ang kanyang buong lakas at sa tulong nito ay nagagawa niya ngayon na mapunta sa soul cultivation. Habang nakatayo sa labanan ay makikita na lamang ang mga nasusunog na barko at mga bangkay ng kanyang pinatay. Pinapangako na lamang niya na siguradong ililigtas niya si Mufak Hao. Ipinagpapatuloy na lamang ni Han Ju na tignan ang nangyayari sa kanyang mga kakilala at mukhang maganda ang napala ni Hang Shen sa Blessed Land. Ang mas nakakakuha na lamang ng kanyang pansin ay ang pagkalat ni Suki ng kamalasan kay Luo Kyumo. Namamangha na lamang siya dahil mukhang ang dalawang ito ay nagkakasalubong at nagtataka na lamang siya na baka magkasama ngayon si Suki at si Luo Kyumo dahil sa kanyang pagsusumpa gamit ang libro ng kamalasan. Natutuwa na lamang dito si Hanju at kagaya ng inaasahan niya sa pinakakakaiba at pinakamisteryosong kapangyarihan ng karma ng mundong ito ay alam na lamang ni Hanju na maituturing na lamang napatay na si Luoh mo ngayon dahil nakakasalubong niya si Suki habang abala si Hanju sa kanyang pagbabasa sa mga update sa kanyang mga kakilala ay patuloy na lamang na nagsasalita si Yang Tiandong at sinasabi na may narinig siya na ipinalam sa kanya na totoo ang Netherworld ngunit hindi siya naniniwala dito dahil maliban na lang kung maaari silang magtungo sa Netherworld kagaya ng mystical power ng kanyang master ay hindi nila ito malalaman. Kahit na ganito pa ay sinasabi na lamang ni Yang Tiandong na para sa kanya ay ang bagay na ito ay napakaastig. Sa kanyang patuloy na pagwawala at pagdadaldal ay sinasabihan na lamang siya ni Zon Chang An na tigilan ang kanyang pagsisigaw dahil magsasalita na ang kanilang master. Gayun nga ay binabalik na ni Hanju ang kanyang door of reincarnation at habang ginagawa niya ito ay tinatanong siya ng manok dahil hindi naman siguro sila ipinatawag lahat ni Hanju para lamang tingnan ang kanyang pinto na ito. Kinukumpirma lang naman ito ni Han Ju at ipinapaalam sa kanilang lahat na naruroon na ipinatawag niya silang lahat para ituro ang daw sa kanila. Dagdag pa niya nang kung may mga katanungan sila na may kinalaman sa cultivation ay maaari nila itong tanungin sa kanya. Nang marinig ito ng lahat ng mga disipulo ni Han Ju na naruroon ay nagugulat na lamang sila't hindi makapaniwala na magtuturo ng daw ang kanilang master maliban na lamang kay Fang Liang na nagtataka kung ano ang ibig sabihin nito. Nagkakaroon na lamang ng tulong ang mga ito at tinatanong sila ni Fang Liang kung ano ang nangyayari sa kanila ngayon. Napapatanong na lamang ang manok kung may malibang nakain -e ng kanilang master ngayon at bakit nito biglang gustong magturo ng dao. Iniisip na lang nila kung ano ba ang maaaring maging dahilan ng bigla ang pagbabago ng kanilang master. Sinasabi lang naman ni Yang Tiandong na baka napinsala ng Thunder Tribulation ang kanyang utak ngunit sumisingit lang naman si Han Ju at naiinis na sinasabi sa kanila na kamakailan lamang ay naabot ng kanyang pagkaintindi ng cultivation ang isang bagong level kaya naman nagpasya siya na maglaan ng oras para sagutin ang kanilang mga katanungan at hindi naiintindihan tungkol sa kanilang cultivation. Nang marinig ito ng lima ay lumuluod na lamang sila habang nagpapasalamat. Si Yang Tiandong sa naroroon at susubukan sanang lumuhad ay nadadagana na lamang ng manok. Ginagawa rin ito ni Han Ju dahil wala siyang magawa dahil ang bilis ng kanyang cultivation ay bumagal pagkatapos niyang maabot ang tribulation transcendence. Gamit ang kanyang dalawang daliri ay pinapaangat niya ngayon ang limang ito. Lumulutang na lamang sa ere ang mga ito habang si Fang Liang ay nagugulat nang biglang nagpapakita ang isang cultivation at sa kanyang ilalim. Umuupo na lamang sila sa mga cultivation mat na mga ito. Si Yang Tiandong ay naninibago na lamang at namamangha dahil ang serbisyo para sa pakikinig nila sa daw ay ganito kaganda. Ang manok naman ay nagtataka na lamang kung bakit ito biglang inaantok ng maupo ito sa unan sinisimula ni Han ju ang kanyang pagtuturo sa sword dao. Habang nagsasalita siya tungkol sa dao ay lumalabas na lamang ang isang parang musika na binabalot ang lahat ng mga naruroon. Ipinapaliwanag ni Han ju ang espada ang pinuno ng lahat ng mga armas dahil ito ay isang armas na babagay para sa lahat ng uri ng cultivator. Para sa mga taong mas mababa ay itinuturing ang espada bilang isang kagamitan lamang ngunit para sa mga katulad nila na mas mataas ng antas ay itinuturing nila itong dao. Habang nagtuturo si Hanju ay nakakaabot na lamang sa mga bundok at sa inner sect na rin ang kanyang kanta ng sword dao. Ang mga nasa ibaba ng bundok ay napapansin na lamang na hindi mapakali ang kanilang mga espada. Nagtataka na lamang sila kung ano ang nangyari at bigla na lamang na ang kanilang mga espada. Pati ang mga elder na nagkakaroon ng pagpupulong ay napapansin na lamang ang mga espada na hindi matigilan na gumalaw. Pumupunta ang isa sa mga elder kay Daoist Nine Cauldrons at ibinabalita ang tungkol dito. Tinatanong na lamang niya kung pareho ba ito sa lahat at kung bigla na lamang nakaiba ang paggalaw ng mga espada. Pinapahayag niya ngayon sa lahat na may isang eksperto ng sword daw ang nagtuturo ng kanyang sariling daw dahil dito ay nagbibigay na lamang siya ng utos sa lahat at sabihin sa lahat ng mga disipulo ng buong sekta na simulan ang kanilang cultivation ngayon. Ang lahat ng naruroon sa sekta na nakakarinig ng sword daw ay itinigil na lamang ang kanilang ginagawa at sinimulan ang kanilang cultivation. Sa pamumuno ni Han Ju ay ipinagpatuloy niya ang kanyang pagtuturo hanggang sa pitong araw na lamang ang lumilipas at napakaraming tribulation ang nangyayari. Si Daoist Nine Cauldrons na nakikita ang lahat ng ito ay hindi na lamang makapaniwala dahil hindi pa nangyayari ang ganito noon halos kalahati ng mga disipulo ay nagkakaroon ng breakthrough sa parehong pagkakataon. Dahil dito ay hindi na lamang niya mapigilan na matuwa dahil ang kanyang Jade Pure Sect ay may maliwanag na kinabukasan. Sa parehong oras ay naririnig na rin ang tunog ng pagsasanay sa Immortal Mountain. Pinapakita ni Hanju ang pinakakinakailangan para sa Heartless Flying Sword. Ipinapakita niya ang lahat ng bahaging ito, Una ay ang paggamit niya ng teknik na Establing Sword na bahagi rin ng Heartless Flying Sword kung saan ang pinakaduan nito ay ang pagsaksak ng mabilis ng kanilang espada pagkatapos itong bunutin. Lumilipad na lamang si Hanju at ginagamit ito habang ipinapaliwanag ang susunod na bahagi ng teknik na Burst, Prick, Split at Suppress kung saan hindi madaling maula ang mga galaw nito ang pinakamaganda pagdating sa pakikipaglaban. Patuloy na lamang sumasayaw si Hanju gamit ang kanyang espada pinapaliwanag na tulong ng teknik nito ay gumagalaw siya na parang isang kidlat na iniipon ang galit nito. Sunod naman ay ang intercept sword na maaaring gamitin para hanapin ang tamang oras na patayin ang kalaban sa isang atake lamang at mabilis na tapusin ang laban. Pinapakawalan ni Hanju ang isang diretsyong sword slash at tinatapos ang kanyang pag-atake habang ipinapaliwanag na ang huling bahagi nito ay ang pagbalik ng espada sa lalagyan nito. Ipinapaliwanag niya na ito ang nagtatapos sa Heartless Flying Sword at ipinapaliwanag na kapag binunot na nila ang kanilang espada ay dapat hindi na sila magdalawang-isip na tapusin ang laban na yon. Sa kanilang mga narinig ay naiiyak na lamang si Yang Tian habang napakaraming naiintindihan ang kanyang mga didipulo. Pagkatapos ng marinig ang kanyang mga sinabi ay ipinapangako na lamang ni Yang Tian na hindi na siya ngayon tatakbo at tatakas mula roon dahil ang pakikinig lamang sa pagtuturo ng dao ng kanyang master sa loob ng pitong araw ay tinatalo ang kanyang paglalakbay sa labas sa loob ng daan-daang taon. Natutuwa na lamang si Han Ju dahil nagagawa nilang maintindihan ang kanyang itinuturo kaya naman sinasabihan na lamang niya ang mga ito na maaari na silang magsanay ng sila-sila lang. Sumusunod lang naman ang kanyang mga disipulo dito at sinasabi na hindi nila siya bibigwin. Nagsisimula na lamang na magsanay ang mga ito kung saan ang unang ginawa ni na Murong ay ang Tiandong ay magbunong na lamang at magsantokan habang ang iba ay sinusubukan na gamitin ang Heartless Sword Technique. Si Hanju na nakikita ito ay alam na lamang na magiging isang mahirap na daan ang tatahaki ng mga ito kung gusto nilang matuto ngunit hindi ito masyadong inaalala ni Hanju dahil sa tulong ng spiritual energy sa Immortal Mountain ay lahat ng mga naruroon ay maaaring mag-cultivate ng payapa at tumaas sa mundo ng mga immortal sa tamang oras.